Ako nga pala si Eduardo. Pero Eddie ang palayaw ko. Kaya yun na lamang po ang itawag niya sa akin. Ang kwentong ibabahagi ko dito sa channel mo. Karanasan ko ito nung minsang may nililigawan ako sa karatig lugar. Ilang dekada na ang nakalipas nung manirahan kami sa lugar ng Capiz. Sa mga panahong ito, ay palaging kasama ko ang pinsan kong si Biboy at ang dalawang barkada naming sina Loloy at Magno. Sa ting may kalokohang ginagawa gaya na lamang ng pambababae o kaya naman ay pakikipagbasagulo. Hindi naman kasi sa nagmamayabang, medyo may itsura din ako nung kabataan pa. Ika nga nila, Jerry Craval ng Capiz daw. Kung napanood niyo yung Anghel de la Guardia ni Jerry Craval, ganun na ganun ang pormahan ko ng mga panahon na ito. Kaya naman halos karamihan sa nililigawan kong dalaga, napapasagot ko ng walang kahirap-hirap. Hanggang sa noon ngang may nakilala akong dalagang tawagin na lamang natin sa pangalang Alice. Doon na ako tumiklob at bumahagang buntot ko. Parang siya nga ang naging karma ko sa lahat ng mga kalokohang ginagawa ko sa mga kadalagahang halos pinagsasabay ko noon. Hindi siya basta-bastang madaling makuha o mauto sa mga simpleng papogi points lang. Pakiramdam ko tuloy noon ay natapakan itong pagkalalaki ko. Lalo na sa ting binibiro ako ni Biboy at palaging sinasabihang kay Alice lang pala umano ako titiklop noon. Dahil doon, mas nagpursigi pa akong ligawan ng dalaga. Lahat ginawa ko para lang patunayan sa pinsan ko at sa mga barkada kung wala akong inaatrasan at lahat ng gusto ko ay nakukuha ko. Pero lingid sa kaalaman kong ang pagpupursiging manligaw pala sa dalaga ang siyang magdadala sa akin sa kapahamakan. Noon ngang malaman ng aking ama ang ginawa kong pagbabalik-balik sa bahay ng dalaga na nakatira sa baryong nabanggit ko, mariing binalaan niya ako at sinabihang tigil-tigilan ko na daw ang pagpunta-punta sa baryong yon. Hindi maganda ang balitang nasagap niya ukol sa lugar na ito. Sinabi niya pang may mga kababalaghan o manong nangyayari sa baryo, kaya tumigil-tigil na ako sa ginagawang kalokohan. Nang sa ganoon ay malayo ako sa kapahamakan. May katigasan ng ulo ko ng mga panahong ito. Kung kaya't hindi ko pinaniniwalaan ang lahat ng mga sinasabit pinapayo tungkol sa lugar na pupuntahan noon. Ang siste, palihim pa rin akong pumupunta sa baryong ito kasama ang mga barkada at pinsan ko. Isang gabi, pumunta na naman ako sa bahay ng dalaga at naging maayos naman ang pag-uusap namin. Palagay ko rin ang mga panahong yon ay unti-unti ko nang nakuha ang loob niya. Nagawa niya na nga akong harapin at pakitunguhan ng maayos nang hindi pinagsusungitan. Habang nag-uusap kaming dalawa ni Alice, ay narinig ko ang tungkol sa aswang na pinag-uusapan ng mga kaibigan ko at ng ama at kapatid ni Alice noon. Ayoko sanang pakinggan ang pinag-uusapan nila. Ang kaso nga lang ay narinig ko ang pangalan ng lalaking karibal ko sa panliligaw. Kaya naman bumangon ng kuryosidad sa isipan ko. Gusto kong malaman kung ano nga ba ang pinag-uusapan nila. Saglit akong tumingin sa mga kaibigan ko bago muling ibaling ang pansin sa dalagang nagsasalita. Nang tumigil sa pagkikwento ang dalaga, ay pasimpleng tinanong ko siya kung bakit nasali sa usapan ng mga kaibigan ko at ng ama niya, ang pangalan ni Birdie. Makahulugang tiningnan ako ni Alice bago nagwikang hindi niya alam. Ang mabuti pa umano, ay wag na lamang naming pakinggan kung ano ang pinag-uusapan ng kanyang ama. Dumaan ng mahigit isang oras ay nag-aya nang umuwi si Magno. May lakad pa daw siya bukas kaya't kinakailangan makauwi kami ng maaga-aga pa. Agad naman ako nagpaalam sa dalaga at sinabi ditong babalik na lamang kami sa susunod na gabi. May trabaho din kasi akong gagawin bukas at makaalanganing oras na ako makauwi nun. Tumangulang naman ang dalaga at sinabihan kaming mag-iingat sa pag-uwi. Noon ngang naglakad na kami pauwi sa baryo, tinanong ko si Biboy kung ano ang pinag-uusapan nila ni Mang Berting. Bakit narinig ko ang pangalan ni Bernie? Grabe, ang lakas talaga ng pandinig mo, ano? Akalain mo nga namang ang layo na nga namin sa pwesto niyong dalawa ni Alice, ba? Narinig mo pa yon. Iloko, anong malayo ilang di pa lang naman yung pagitan natin.
Tsaka sa lakas ba naman ng boses mo eh. Malamang maririnig ko talaga. Ang kaso nga lang kanina nung nabanggit niyo yung pangalan Bernie, hindi ko na ganun narinig eh. Parang nagbubulungan na lang kayo tapos maya-maya pang tumitingin sa akin. Magsasalita na sana si Biboy pero hindi na yun natuloy pa. Dahil nung matapat na kami sa walang kabahayan, bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na huni ng wakwak at para bang may mga yabag ng paa ang nag-uunang magtakbuhan. Hindi ko napigilan ang sariling kilabutan at magtayuan ng mga balahibo sa katawan. Pero ang mas ikinagulat ko sa lahat at talagang hindi inaasahan ay noong mabilisang kumaripas ng takbo ang dalawang kaibigan ko na para bang bigla na lang nagkakarerahan nun. Napamura na lamang ako sa isipan at mabilisan na ring hinabol ang mga duwag. Nakarinig lang ng huni abay parang mga bulating binudburan ng asin at nag-uunang makalayo. Sumunod naman sa akin si Biboy at nakailang beses pang tinatawag niya ang pangalan ng dalawa. Anak ng pating tong dalawa, nakarinig lang ng wakwak kung makatakbo. Kala mo walang kasamang maiiwan ha? Sigaw ni Biboy at mabilis na rin kumaripas ng takbo para habulin sila. Parang naging bingi na yata sina Magno at Loloy. Tuloy-tuloy lamang sa pagtakbo ang mga ito. Kung kaya't medyo napag-iwanan na kaming dalawa ni Biboy noon. At dahil nga sa ginawa ng dalawa ay hindi na namin napagtuunan ng pansin ang tungkol doon sa nilalang. Mabuti na lang at maya-maya pa ay bumagal ng pagtakbo ng dalawa. Hanggang sa hindi nagtagal ay tuluyan na nga namin silang naabutan. Hindi ko na rin narinig pang huni ng wakwak. Sa isip-isip ko, marahil ay hindi na sumunod pa sa amin ang nilalang dahil malapit na kami sa kabahayan. Kung talagang aswang man yon, tiyak na matatakot siyang sumunod dahil makikita at maririnig siya ng mga tao. Pag nagkataon ay baka makarani pang nilalang nang wala sa oras. Walang hiya kayo. Ba't ba kayo nagsipagtakbuhan na? Nakarinig lang kayo ng wakwak eh. Di naman kayo kakainin nun. Sa kunat ba naman ang mga balat nyo eh? Humahangos na humingi ng pasensya si Magno at sinabing nadala lamang daw siya sa takot. Kanina kasi ay kung ano-ano ang mga pinagsasabing nakakatakot ni Mang Berting. Alam ko naman daw na matatakotin siya, kaya't ganun na lamang ang naging reaksyon niya nung makarinig ng wakwak. Ikaw, bakit ka naman tumakbo? Huwag mong sabihin sa akin na natatakot ka rin sa kwentong barbero ni Mang Berting. Baling ko kay Loloy. Sunod-sunod na umiling siya at taas noong sinabing hindi daw siya natatakot. Wala siyang kinatatakutan kahit na ano. Kaya lang naman daw siya tumakbo dahil nagulat din siya sa naging reaksyon ni Magno. Sos, mga palusot nyo, wala sa hulog. Inis kong wika. At sinabihan silang magpatuloy na kami sa paglalakad para makauwi na. Sa pagpapatuloy nga ng paglalakad ay doon na sinabi sa akin ni Biboy kung ano ang napag-usapan nila ni Mang Berting at bakit nabanggit nito ang pangalan ni Bernie. Ayon nga kay Biboy, sinabi daw sa kanila ni Mang Berting na naghihinala ito tungkol sa manliligaw ng anak niya, si Bernie. Pinaghihinalaan niyang aswang ang pamilya ni Bernie dahil magmula noong lumipat ang mga ito sa kanilang lugar. Sunod-sunod na ang mga kababalagang nangyayari. Halos gabi-gabi na rin daw silang nakakarinig ng kakaibang huni. Minsan ay parang tunog ng pato at bibe. Yun bang parang paus nun? Minsan naman ay parang tunog ng isang ahas. Pero kapag hinahanap nila kung saan nanggagaling ang kakaibang tunog na yon, wala silang makita. Kakaiba din ang presensyang nararamdaman nito sa tuwing tinitingnan ng bahay ng bagong salta. Hindi gaanong kalayuan sa bahay nila ang bahay ng pamilya ni Bernie. At mula sa balkonahin ng bahay ay natatanaw nila ang kabuuan ng bakuran nito. Palagi din umanong nakasara ang bahay ng pamilya nito at makikita lamang ang mga magulang nito tuwing magtatakip silim na. Isang beses nga raw ay may nakakita sa ama ng karibal kong pumasok sa kakahuyan ng 10 oras ng gabi. Ang tanong nga raw nila ay kung ano ang ginagawa ng matanda sa loob ng kakahuyan noon. Ngayong gabing-gabi na at wala pa umanong dalang kahit na anong pang-ilaw man lamang sa nilalakaran nito. Baka naman nagbabawas lang yung matanda at nagmamadali kaya hindi nakabitbit pa ng ilaw. Grabe naman kung makapanghusga si Mang Berting.
Nakita lang na pumasok sa kakawyan ng 10 oras aswang na kaagad. Mali ka dyan, tol. Ito naman sabat ng sabat, hindi pa nga ako tapos magsalita Siya, sige na. Ano ba yun? Nagpatuloy sa pagkikwento si B-Boy. Ang sabi daw ni Mang Berting, may nakakita umano sa mga magulang ni Bernie na may ninunguyang pagkain. Parang karning hilaw umano yon. Dahil kitang-kita mismo nung taong nagsabi kay Mang Berting ang likidong kulay pulang malalapot sa bunganga na mag-asawa. Sa pagkakataong ito ay muli na naman akong sumingit kay B-Boy. Binara ko siya at sinabihang baka naman nga lamang ang kinakain ng 2 matanda. Alam niyo naman sa probinsya namin, karamihan talaga sa mga matatanda, mahilig magngata ng nga. Kesyo pampatibay daw ng ngipin yon. Takte, ang labo mo talaga kahit kailan insan. Lahat na lang na sinasabi ko may irarason ka. Pangit mong kausap. Wika pa ni B-Boy. At hindi na maitago ang inis na nararamdaman. Tinawanan ko na lamang siya at hindi sineryoso ang sinasabi. Hindi ko kasi alam kung paniniwalaan ko ba ang sinasabi niyang aswang ang pamilya ng karibal ko o hindi nun. Hindi ko naman kilala ang pamilya ni Bernie at wala akong pakialam kung ano meron sila. Ang akin lang, tigilan niya ng ginawang panliligaw sa dalaga dahil ako ang nauna dito. Pero sa bagay kung pagbabasyan ko ang sinabi ni B-Boy, mukhang sa ama pa lamang ni Alice ekis na yung karibal ko. Lumipas sa mga araw, kumalat na nga sa lugar namin ang usap-usapan patungkol sa aswang na nanggagambala sa baryong pinupuntahan naming magkakaibigan. Ultimong sa baryo namin ay may mga nagsasabi na rin na may nakakita daw sa aswang na ito. Ang iba naman ay sinabing may bata umano sa baryo namin ang kamuntikan ng mga biktima. Hindi ko na inintindi pa mga narinig ko tungkol sa nilalang. Dahil sa alam naman natin na minsan dagdag bawas ng kwentong ipinapakalat ng mga masusugid na tsismosang kapitbahay. Bakit ko nasabi? Halimbawa na lamang dun sa sinabi kong may batang kamuntikan na raw mabiktima ng aswang. Siyempre kung matino ka magulang, bakit mo palalabasin yung anak mo ng 10 oras ng gabi, diba? Dahil lamang sa nag-iiyak ito at hindi mapatahan. Tapos nung magngangawa na sa labas ng bahay ang bata dahil na rin siguro sa takot, ipinagkalat ba namang may aswang daw yung kamuntikang kumuha dito? O diba? Dun pa lang, tagilid na mga tsismosa ng baryo. Isang beses nga, papunta ako sa bahay ng dalaga kasama si B-Boy. Kaming dalawa lamang ng hapong yon, dahil wala ang 2 kolokoy naming kaibigan. Hindi ko na matandaan kung saan nagpunta ang dalawa. Habang naglalakad kami ni B-Boy papunta sa bahay ng dalaga, nakasalubong namin si Bernie. Masama na naman ang titig niya sa akin gaya ng mga nakaraan. Dahil sa ayaw ko masira ang magandang impresyon ni Alice sa akin, umiwas na lamang ako sa tuwing nakakasalubong ko si Bernie para walang gulong mangyari. Wala sadyang ganun yata kapag nagmahal ka. Hanggat maaari ay iiwas ka na lamang sa mga bagay na alam mong magdudulot ng hindi maganda. Sumapit na ang 7:00 ng gabi. Habang nag-uusap kami ni Alice, hindi ko maiwasang mapatingin sa bahay ni Bernie. Pakiramdam ko kasi ay parang may nagmamasid sa amin noon. Tinanong ako ng dalaga kung sino ang tinitingnan ko. Bakit panay umano ang tingin ko sa kapitbahay nila? Wala naman. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga mapigilan ang sariling mapatingin sa bahay na yan Tugon ko sa kanya. Sabay turo sa bahay ni Bernie. Maya-maya pa ay tinanong ako ng ama ni Alice kung nasaan na raw ang kaibigan ko. Pumasok lamang daw siya saglit sa kusina pero pagbalik niya, wala na ito. Mukhang tinakasan daw siya ni B-Boy. Usapan pa naman umano nila ay magiinuman silang dalawa. Sinabi ko sa kanyang lumabas lang saglit si B-Boy at mukhang may bibilin yata ito sa tindahan. Ganun ba? Loko ang batang yun Siya na nga lang ang kainuman ko, tinakasan pa ako. Anya pa't bumalik na sa loob ng bahay. Saktong pagpasok ni Mang Berting ay siyang pagdating naman ni B-Boy. Putlang-putla ang labi nito habang hinihingal na aakalain mong hinabol ng sangkaterbang tao noon. Nagtatakang tinanong ko siya kung ano ang nangyari at bakit napakaputla nito.
Saglit na tiningnan ng pinsan ko ang dalaga bago muling ibinalik sa akin ang tingin. Ayon sa kanya, masama daw ang pakiramdam niya. Kung pwede sana'y umuwi na kami at babalik na lamang sa susunod na araw noon. Nagtataka man ay nagpaalam na ako sa mga magulang ng dalagang uuwi na kami at sinabi ang dahilan kung bakit. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, doon ko kinompronta ang pinsan ko. Alam kong hindi masama ang pakiramdam niya. Gawa ng ang ayos-ayos na pa kanina bago nagpaalam na bibili ng mga ngata sa tindahan. Lokohin mo ng ibang tao, insan, wag ako. Kilalang kilala kita. Alam kong may hindi magandang nangyari sa'yo sa labas. Ano ba kasi yun? Pamimilit ko pa. Ilang segundo munang nanahimik ang pinsan ko bago nagsalita ulit. Ang sabi nga ni Biboy sa akin, Sir Seth, matapos niya raw bumili sa tindahan at akmang papasok na sa bakuran ng bahay ni Alice, may nasipat siyang kakaibang bulto sa bakuran ng bahay ni Bernie. Dahil sa kuryosidad niyang malaman kung ano yon, pinuntahan niya umano ang bahay ng karibal ko at dahan-dahang sumilip sa bakuran ng bahay nito. Nagtago muna ito sa nakatumbang niyog sa gilid at matamang tinitigan ang bultong nakita ko. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabi ng pinsan ko, Sir Seth. Totoo umano ang hinala ng ama ni Alice tungkol sa kapitbahay nito. Klarong-klaro niyang nakikita kung sino ang bulto ng taong nakita niya. Yun ay ang ama ni Bernie. Para umano itong pusang nakasalampak sa lupa. Abalang-abalang nilalantakan ang bangkay ng hayop. Pero ang mas lubos na ikinapanghilakbot ni Biboy ay noong may isa pang matandang babae ang lumabas mula sa loob ng bahay. Bit-bit ang lamang loob ng hayop nun, na mayat mayang nilalantakan na animoy sarap na sarap. Paglapit pa nga raw nito sa asawang lalaking nakasalampak, ay parang mga pusang kanya-kanyang nagsipag-angilan na aakalain mong pag-aagawan ng pagkain nasa harapan. Bago pa man tuluyang masuka ang pinsan ko, mabilis na siyang umalis sa pinagkublihan at nagmamadali nang bumalik sa bahay ng dalaga. Kitang-kita ko ang takot na nararamdaman ng pinsan ko nang sabihin niya sa aking nagsasabi siya ng totoo. Hinding-hindi daw siya nagsisinungaling pagdating sa mga ganung usapin. Tinanong ko siya kung nakita ba siya ng mga sinasabi niyang aswang nung umalis siya sa pinagkublihan. Umiling si Biboy. Hindi niya alam kung napansin o nakita ba siya ng mga magulang ni Bernie noon. Madaling-madali na daw kasi siyang naglakad palayo at hindi na sinubukan pang nilingon ng mga ito. Palagay ko naman hindi nila ako napansin. Kasi kung nakita nila ako baka hindi na ako nakarating sa bahay ng nililigawan mo. Anya. Sa bagay, tama ka. Insan, dala mo ba yung balisong? Palagi ko namang dala yung balisong magmula nung nakarinig tayo ng wakwak sa daan pa uwi na karaan eh. Buti naman. Matapos magkwento ang pinsan ko ay hindi na kami uli pang nag-usap. Maging ako man kasi ay nakaramdam na rin ng takot at parabang gusto ko nang maniwala sa sinabi nito. Pero may kasabihan kasi ako, Sir Seth. To see is to believe. Nakailang hakbang pa lamang kami at nasa tapat na ng walang kabahayan. Bahagyang bumagal ang paglalakad ko nang may maaninagan akong may kalakihang itim na aso sa hindi kalayuan. Unang tingin ko pa lamang sa aso, kinukutuban na ako ng hindi maganda't batid kong hindi isang ordinaryo ang asong nakaharang sa daan. Dahil sa nakamulagat ang mga mata nitong namumula at walang tigil sa pagtulo ang laway na animoy nababaliw na. Napakapayat din ng aso na aakalain mong butot balat na lamang ito at naglalagas ang buhok. Naglalangib din ang mga sugat ng aso at halos mapuno na ang katawan nito ng galis. Maya-maya pa ay may sumunod namang isa pang aso at kaparehong-kapareho ang wangis nito sa asong nauna. Insan, sabihin mo nga sa aking mga ordinaryong aso lang yung nakikita ko. Gusto ko lang kumpirmahin kung tama ako. Kinakabahang sabi ni Biboy sa akin at tuluyan na itong tumigil sa paglalakad. Hindi ako makasagot
Dahil maging ako man ay hindi ko din alam kung mga ordinaryong aso lamang ba ang nasa unahang bahagi ng daan malapit sa kawayanan. Bumalik na lang kaya tayo sa bahay ni Alice, sabi ni Biboy, at nagwikang nagsisi umano siya kung bakit nag-aya siyang umuwi kaagad nun. Sira, anong sasabihin natin sa kanila kapag bumalik tayo? Saad ko. Hindi na sumagot ang pinsan ko dahil sa narinig na namin ang mayat-mayang pag-atungal ng dalawang nilalang. Pero hindi yun atungal ng isang aso, Sir Seth. Para yung atungal ng kalabaw na siyang labis kong ikinasindak. Mabilis na nagkatinginan kaming dalawa ni Biboy. Akmang tatakbo na sana kami pabalik. Pero hindi yun natuloy nang may marinig kaming boses ng lalaking malakas na nagmura at binanggit ang katagang aswang. Noon ngang lingunin namin kung sino ang malutong na nagmumura ay nakita kong si Mang Berting yon. Gulat na gulat ako nang makita kong mabilis na tumakbo ito papunta sa dalawang yon na nakaharang. Noong makita ko ng pinaghahampas niya ng bitbit niyang buntot pagi ang dalawang nilalang na ito, ay kaagad na rin akong tumakbo at nilapitan siya. Bago pa man ako makalapit, hinugot niya na ang bitbit niyang itak na nakasukbit sa tagiliran, sabay hinagis papunta sa akin. Kamuntikan pa akong matamaan, Sir Seth. Buti na lang talaga at nakailag ako. Sa malakas na boses ay sinabihan niya kung wala o manong magagawa ang bitbit kong balisong. Baka mapatay na ako ng nilalang. Hindi ko pa matatamaan ito. Ano pang ginagawa mo? Kunin mo na yung itak at tulungan mo akong patayin to. Sigaw niya. Natataranta namang yumukod ako at pinulot ang itak pero matapos kong pulutin yon, nakita kong mabilis nang kumaripas ang dalawang nilalang. Hinabol naman uli ni Mang Berting ang mga aswang. Sumunod na rin ako sa kanya at ganun din ang pinsan kong si Biboy. Sinigawan pa ako ni Mang Berting at sinabihang bilisan ko ng tumakbo. Huwag kukupad-kupad. Baka makalayo na raw ang aswang kung babagal-bagal ako sa pagtakbo noon. Tuloy ay parang napasabak ako sa isang labanang hindi ako handa, Sir Seth. Makaraan lamang ang ilang sandali ay nakarinig na ako ng huni ng wakwak. Kasunod noon ay ang malakas na pag-atungal. Kaya naman nakaramdam ako ng kilabot sa katawan. Ilang saglit pa ay natanaw ko ng dinumog na si Mang Berting ng dalawang aswang. Sa bawat paghampas niya sa isa sa mga ito, ay siyang pagdamba naman ng isa pa. Kaya nahirapan siyang harapin ang mga yon. Agaran naman akong tumakbo papalapit kay Mang Berting at walang pagdadalawang isip na hinataw ko ng itak ang nilalang na papasugod sa kanya. Alam kong natamaan ko sa balikat ang nilalang. Gawa ng umatungal yun ng pagkalakas-lakas. Nang tingnan ko ang itak, ay may bahid ng dugo yun sa tuwing natatamaan ng sinag ng buwan. Hindi na nga ako nagsayang pa ng oras. Ang ginawa ko ay sunod-sunod ng hinataw ng bitbit kong itak ang alinman sa dalawang nilalang na yon na nagtatangkang lumapit sa akin at aakmang susunggaban ako. Pero sa pagkakataong yon ay hindi ko na ito matamatamaan. Napakaliksi ng nilalang at kahit anong gawin kong paghataw ng itak, wala talaga. Anak ng pating, anong gagawin ko? Bakit ang lakas umilag nito? Maghalong takot at pagod ng nararamdaman ko. Nangangalay ng balikat ko kakataga pero parang pinaglalaruan lamang ako nito. Samantalang si Mang Berting naman ay sige pa rin ang pakikipagsagupa. Si Biboy naman ay napasalampak na lamang sa lupa noon. Halatang takot na takot at hindi alam kung anong gagawin. Ilang sandali pang lumipas ay narinig kong nagsisisigaw ang pinsan ko. Nang tingnan ko ito ay nakita kong dinudumog na siya ng isa pa. Dali-dali ko siyang nilapitan at tinulungang makawala. Halos pagsakluban na ako ng langit at lupa ng mga panahon yon. Kakilakilabot ang itsura ng nilalang. Nang sipatin ko naman ulit si Mang Berting, abala ito sa pakikipagharap sa isa pa. Walang ano-ano. Naramdaman kong napuruhan ko na ito. At nang nakita kong nanghina yon, ay yung nakasagupa naman ng Berting ang hinarap ko. Kahit natakot na takot ay nilakasan ko na lamang ang loob ko.
Nang mapuruhan ni Mang Berting ang isa pa, ay siyang pagbangon naman ng isa. Anak ng, anong kailangan nyo? Bakit dito kayo nang bubulahaw? Hindi sa lugar na pinanggagalingan nyo. Sabi ni Mang Berting habang hinihingal pa. Napatigil ako sa ginagawa nang may masipat akong isa pang bulto ng tao ang nagpakita sa hindi kalayuan. Nakahubad yun ng pang-itaas. Naglalangis ang buong katawan. Naninilaw ang mga mata na aakalain mong may sakit na hepa. Bernie? Sambit ko nang mamukhaan ko ito. Napakapakialamero nyo. Lalo ka na, Eddie. Matagal na akong nagtitimpi sa'yo. Wika nito. Tama nga yung hinala ko. Mga aswang kayo ng pamilya mo. Bulyaw ni Mang Berting noon. Kinuha niya sa akin ng itak at patakbong sinugod si Bernie. Sa isang kurap lamang ng mga mata ko ay nakita kong naglaho na parang bula si Bernie noon. Sa halip ay isang kakilakilabot na nilalang ang nasa harapan ni Mang Berting na humarap sa kanya. Ilang sandali pa ay nagulat ako nang makita kong panay na ang pag-uusal ni Mang Berting ng orasyon habang walang tigil sa pakikipagtagisan ng lakas dito. Sa bawat liksi at lakas ng nilalang, nakikipagsabayan ang matanda ng hindi napapagod kaagad. Lakas sa lakas, liksi sa liksi ang labanan. Hindi ko alam kung mamamangha ba ako sa mga nakita ko o sadyang pinaglalaruan lamang ako ng paningin ko. Nagtaka kasi ako at nagulat pa dahil hindi ko lubos akalaing may tinatago palang kakaibang kakayanang ama ni Alice pagdating sa pakikipaglaban noon. Manggagamot ba si Mang Berting? Sa pagkakaalam ko mga manggagamot lang ang may kakayang makipaglaban na. Wika ni B-Boy. Halos mahilo na ako sa pagsunod ng tingin sa dalawang nagsasagupaan noon. Ilang saglit pa, nakita ko si Mang Berting na inusalan ang kamay sabay sinalubong ng sapak ang nilalang at binanatan ito ng suntok sa sikmura. Umatungal ng malakas ang aswang nung bumagsak ito. Pero bago pa man yun malapitan ni Mang Berting, mabilis na nakatakas ang nilalang kasama ang dalawa pa. Tara, punta natin ang bahay ng mga yan! Gigil na wika nito. Hindi na nakaimik ang pinsan ko. Tututol pa sana ako pero nauna nang tumakbo si Mang Berting kaya naman sumunod na rin kami. Pagdating namin sa bahay ni Bernie, nadatnan naming nakatiwangwang at walang bakas na naroroon ang pamilya niya. Nung ikutin namin ang kabuuan ng bahay ay tumambad sa amin ang mga tira-tirang bangkay ng hayop. Yun yatang sinasabi ni B-Boy na nakita niyang kinakain ng dalawang matanda. Sinabi pa ni Mang Berting na kumpirmadong talagang aswang ang pamilya ni Bernie. Kaya pala gano'n ang nararamdaman niya tuwing napapatingin sa bahay ng mga ito. Nilakasan ko ang loob ko at tinanong si Mang Berting kung manggagamot ba. Bagya naman siyang natawa at sinabing hindi. Pero may alam daw siya pagdating sa pakikipagharap sa aswang at iilan sa mga orasyong pangontra dito. Isang manggagamot daw kasi ang lolo ni Alice at yon ang natuturo sa kanya ng ilan sa mga pangontra sa aswang. Lapitin daw kasi ang anak niyang si Alice na mga masasamang nilalang kaya nga todo bantay siya sa dalaga lalo na at nag-iisang babaeng anak lamang si Alice. Sinabi niya pa na noong nanligaw si Bernie kay Alice ay talagang binubusisi niya ito sa kakatanong. Dahil una pa lang ay hindi na magandang tingin niya sa binatang yon. Tinanong naman ng pinsan ko si Mang Berting kung ano ang ginagawa at bakit nakarating ito kung saan kami hinarangan ng aswang. Sinabi sa amin ng matandang pinakiusapan daw siya ng anak niya na sundan kami. Nakaramdam daw ng takot ang dalaga at nag-aalala ito't kinutubang may hindi magandang mangyari. Ay na nga, nagkatotoo nga ang masamang kutob ng anak niya. Dahil sa may nangyari na ngang hindi maganda sa aming dalawa ni B-Boy. Pasalamat na lamang daw ako kung hindi dahil sa anak niya ay baka napano na kami ng pinsan ko noon. Agaran na akong nagpasalamat kay Mang Berting at nagwikang babawi na lamang ako sa susunod. Nangako pa ako magdadala ng paborito niyang alak sa susunod na pagdalaw ko sa dalaga. Tumango lamang ang matanda bago nagsalitang aasahan niya raw ang sinabi ko. Hinabangan pa namin ng ilang oras ang pamilya ni Bernie. Pero nag-umaga na lamang ay hindi pa bumabalik ang mga ito.
Dahil sa galit nila Mang Berting noon, winasak nila ang bahay ng pamilya ng mga aswang. Nang wasakin na nila yon ay tumambad sa amin ng napakaraming mga balahibo at buto ng hayop sa kusina at sa silong ng bahay. Ang iba pa nga ay nakaburo sa balde at may mga gumagalaw-galaw na uod yon. Matapos pagtulungang wasakin ay minamatyagan na ni Mang Berting ng ilang araw ang bahay ng mga ito. Nagbabaka sakaling babalik pa sila, kaya't yun ang kukunin niyang pagkakataon para mapatay ang isa sa mga yon. Nasapok pa ako ni tatay nung malaman niyang nangyari sa amin ni Biboy. Ayon pa sa kanya, nang dahil raw sa katigasan ng ulo ko, kaya't kamuntikan na kaming mapahamak ni Biboy noon. Nung naliwanagan naman ng aking ama ay humingi ito ng paumanin sa ginawa at sinabihan akong mag-ingat na lang palagi sa pupuntahan. Lumipas ang ilang linggo, ni Anino ng pamilya ni Bernie. Walang nagpakita. Nagulat pang ibang kapitbahay ng dalaga dahil sa biglang pag-alis ng pamilya nito at wala nang nakaalam kung saan pa ito pumunta.